Back sa ating channel, isa na naman pakikipagsapalaran dito sa kalsada, buhay driver po. Isang buong araw na naman po tayo makikipagbardagulan dito sa kalsada. By the way mga guys, andito tayo ngayon sa Tansa, Cavite. Mayroon lang tayong pinuntahang isang pasyente kasama yung ating mga kasama sa trabaho. At natapos na siyang kung napanood nyo yung ating unang upload, natapos na siyang lagyan ng paa na bakal kasi nagkaroon po siya ng problema sa trabaho ng mga nakaraang buwan. Medyo matagal-tagal na rin at nakamotor yata sila mag-asawa. On the way home sila na magnanggaling sa trabaho at nabangga yata ng truck at nagkaroon ng problema yung kanyang paa, na putol yung kanyang paa, kaya ayun, hindi na siya nakakapagtrabaho, kaya humingi siya ng tulong dito sa ating opisina. Ayan, na-approve naman yung kanyang mga request at kaya kami bumalik doon sa kanyang bahay kasi nag-a-apply siya guys ng livelihood o yung dagdag tulong puhunan para makapag kahit paano makapagnegosyo ng maliit man lang. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa pabalik na tayo ng office sa Makati kasi medyo mabilis lang naman kasi may mga pinirmahan lang siya na mga dokumento or mga application form para lumakad na yung kanyang papel. Ayan guys, sana ma-approve yun kasi malaking tulong din po sa kanya na magkaroon ng dagdag puhunan. Actually mayroon na siyang mga tindahan, mayroon na siyang sari-sari store. Ang mangyayari na lang, pandagdag na lang doon sa kanyang pangkabuhayan. Ayan. At tuloy-tuloy lang po tayo at mega love shoutout po sa ating mga kasamahang vlogger, sa mga silent viewers po natin. Maraming salamat po. Ganon din po sa ating mga kaibigang OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat at mag-iingat po tayo kung saan tayo naroroon. Ayan. At ngayon dadalawa na lang kami kasi yung dalawa namin kasama mga taga Cavite at after nung trabaho na yon, pwede na silang umuwi, kaya hindi na sila sumama dito sa office. Ito na mga natin kasamang isa, after natin siyang i-drop, tayo na lang mag-isa ang babalik sa opisina kasi yung driver po hindi na pwedeng umuwi kasi mayroon pa tayong trabaho, mayroon pa tayong shuttle mamaya. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo at nakalagpas na po tayo sa dito na po tayo sa may bayan ng Tansa, Cavite. Ayan. At tuloy-tuloy lamang po tayo. Medyo may kaunting bagal o pag-build ng traffic dito dahil sa mga stoplight or mga crossing. Ayan, pero hindi nyo na makikita siguro yun kasi kinakat po natin sa ating mga pagdating po doon sa traffic para medyo malayo-layo din yung ating mabidyohan dito. Ayan. Siya nga pala guys, sa mga kung kayo ay interesado po, kung may mga kamag-anak o kaibigan kayong kapitbahay na merong kahalintulad na pangyayari, yung mga halimbawa na disgrasya sa trabaho o pauwi sa bahay or papasok ng trabaho, kapag ang requirements lang naman po kailangan at least member po kayo ng SSS or GSIS. Ayan, pwede nyo pong bisitahin ang aming Facebook, FB page sa ACC at sa ACC po type nyo lang po ACC sa FB page, baka makikita nyo po. Active naman po silang sasagot sa inyong mga katanungan para sa mga inquiry po tungkol sa paano po mag-apply ng halimbawa po tulong at kung ano po yung mga saklaw nito. Hindi po lahat ng mga
may kapansanan ay nasasako po ng tulong na ito kasi meron po may mga na disgrasya po, hindi po related. Pag hindi po kayo related sa trabaho or kung po sa ating doon po sa patakaran, maaring mas maganda po siguro kung mag-inquire na lang po kayo doon sa aming FB page or sa aming Facebook. I-search na lang po at doon po pwede po kayo makipag-communicate. Active po silang masasagot sa inyo mga katanungan. Kaya ang lahat po ay welcome dito sa ating agency. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo at nandito na po tayo ngayon sa may banda ng General Trias sa Cavite pa rin. Ayan, shoutout po sa mga kaibigan nating traffic enforcer dito sa Cavite. At doon naman po sa ating mga kaibigan OFW, kung kayo po ay member din ng ISIS, mas maganda po kasi sa ating mga kaibigang OFW, pwede po tayo magpa-member ng ISIS. Kasi yung iba natin pong mga kababayang seaman, ganoon din po, nakakapag-avail po sila ng mga package dito sa ating agency or sa ating opisina. Kaya wag po kayong mag-alala. Kung kayo po ay member ng SSS at GSIS, welcome po kayo rito, at least sa ating mga tulong na may abot sa inyo. Lalong-lalo na po doon sa mga kaibigan natin na napilayan o naputulan ng paa o naputulan ng kamay, naputulan ng kung anumang bagay sa ating katawan. Pwede po kayong mag-apply ng mga tulong at sa ating opisina. Karamihan, halos lahat po kasi na tinutulungan ng ating opisina ay related po sa trabaho. Ayan, kung kayo po ay sayang naman po kasi kung magmumukmuk tayo sa ating bahay at sasabihin po natin nagkaroon tayo ng kapansanan, hindi na po tayo mabubuhay o magtatrabaho pa. Hindi naman po magtatrabaho or ang mahalaga po ay makatulong po. At malaking bagay po tayo na magkaroon po tayo ng sarili nating gaya ng mga natulungan po ng ating opisina. Mababait naman po yung mga doktor at mga physical therapist na makakausap nyo dito sa amin. Pwede po kayo mag-inquire, kaya hindi nyo naman po kailangan pumunta o sadyain pa ang aming opisina. Mayroon po tayong mga FB page dyan na pwede nyong kontakin. Search na lang po ang ECC. Ayan po, at makikita nyo na po yung aming mga site dyan. Ayan, subukan nyo po at wala naman po mawawala sa pagsubok. At doon po aktibo po silang makipag-communicate sa inyo at hindi po kayo mapapahiya sa mga katanungan na inyong ibabato sa kanila. Ayan po, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa mga kaibigan nating patuloy na sumusubaybay sa ating channel. Kahit na medyo matagal-tagal na tayo nagbablog, kumbaga hindi po tayo susuko hanggang sa dulo. Tuloy-tuloy lamang po ito. Kasi yung iba pong mga vloggers kasi hindi po basta-basta mag-vlog. Medyo may kahirapan din. At saka kailangan mong i-maintain yung ating channel. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigan na magsisibuyas dyan sa province. At tsaga-tsaga lamang po at talagang ganyan ang buhay. Dito po sa Maynila kasi napakamahal ng sibuyas, pero pag doon ka bibili sa mga farmers, doon sila bumibili sa mga farmers ay napakamura. Halos hingiin na lamang po namin dahil ako po isa rin anak na magsasaka. Aramdam ko po yung kahirapan ng buhay sa probinsya. Kapag wala ka pong sariling puhunan, medyo napakahirap po i-maintain yung pagsasaka.
Kung bagamat kami po ay magsasaka ng palay at mais at niyog noong araw, pagdating naman po sa palay, parang sibuyas din yan. Napakahirap po i-maintain, lalo pag inatake po tayo ng mga kalaban natin sa taniman. Ayan. At mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kababayang magsasaka. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating araw-araw na ginagawa. Kumbaga, huwag tayong susuko hanggat kaya. At sana naman ay mabigyan tayo ng pansin yung mga maliliit at matulungan ng gobyerno yung ating mga kaibigang mga magsasaka dyan sa probinsya. Kung ano man tulong ang maibibigay po, sana po at bigyan ng pansin. Lalong-lalo na po yung mga magsasaka ng palay at sibuyas sa oras na ito po. Medyo struggle po ang buhay ng mga magsisibuyas nating kaibigan, kababayan sa probinsya. Kaya ayan, taste lamang po at talagang ganyan po ang buhay. Medyo masalimuot paminsan-minsan, pero sana tsaga-tsaga lamang po tayo. Huwag po tayong susuko at huwag po tayong padadala sa hamon ng buhay. Ayan. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW at sa ating mga kaibigang subscriber. Ayan, nandito pa rin po tayo ngayon sa Cavite at ingat-ingat po tayo. Ayan, si kaibigang Lalamob, ingat-ingat kaibigan sa pagdadrive, kaibigang riders. At ingat-ingat po tayo. Dati po tayo naglalamove din. Sa ngayon po kasi napakahirap na ng buhay ng isang riders, kaya mas pinili po natin yung trabaho natin ngayon, kasi kumbaga dito may security or meron kang paghahawakan. Kasi dyan po sa pagra-rider, napakahirap po ng buhay. Wala ka nang benepisyo. Napakaliit pa ng kikitain mo. Napakamahal ng gasolina, tapos yung rate po nila pababaan sila dahil na sa kompetensya po. Ayan. At medyo tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbabiyahe. At ingat-ingat po tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Mega love shoutout po sa ating lahat at mag-iingat po tayong lagi. Ayan. At tuloy-tuloy lamang po. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Sa ating mga kaibigang OFW, ingat po tayo. Thank you sir, thank you. Ingat. Ayan. Ingat. Ayan, salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po tayong lahat at bye-bye po. Ingat po kayo. Salamat po. Ayan. Andito na po tayo at mag-iingat po tayong lahat sa ating mga ginagawa. Bye, God bless you all. Love you all. Bye-bye po.